you.
Hello! Welcome sa part 2 ng ating video. Kanina i-unbox ko itong mini fridge. Ngayon, itong bar refrigerator, I waited for a few hours before ko siya pinlug sa outlet. And then, ngayon, it's already been cooling for 2 hours na. Kaya pwede na natin siyang i-check for initial issues if it is cooling properly. And if everything is good, edi lalagay na natin yung mga pinamili namin kanina sa grocery.